Namimigay si tatay. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayan o. Shout out sa inyo. Shoutout mo lahat mga tropa mo. Ay, marami akong tropa eh. Shoutout sa'yo, Mark. Robert pa nga lang ako, Robert. Robert pala, Robert. Taga rito yan sa ano? Paranaque. Yan, pumunta ang dalawa. Salamat. Shoutout sa'yo Thank you. Si Troy, mga kagamba dito sa Marilao. Shoutout ka dyan, Troy. Shoutout po sa ibang mga spider vloggers. Kuha po kayo kay Tatay Mendo, mga ganda. Ayan. Solid. Yan, nanalo ng 10 doon sa raffle natin. Ayan, thank you, Troy. Thank you. Thank you din po, thank you. Yan. Ganyan lang. Pakita mo lang dito. Bilis! Kita ko dyan. Yung hindi dikit-dikit. Yan. Social distancing ha! Alis. Ayan, mimigay si tatay. Angat mo ginagin. Matandaan na yun oh. Goyong, nakatatlo ka na Goyong. Okay na. Tayo. Hi! Subscribe po kita Mento. Like and share po. Bye!